Guys, kala ko yung ilang bilog istorya ba? Parte na niya itong mga kaisunan na mga LGBT. Inanagin ba? Mga lesbian, gay, sana? Kaya inana ba? Kaya sila ay demand na bang same-sex marriage. Yan natin sila i-demand na bang diling nga nag-demand kanang mingon din sila nga transgender women are women. Ya, para magsupuhi man tayo sa kuan sa mga same-sex marriage kay meaning same-sex marriage pareha sila sex, pareha sila og gender. Ya, siya transgender women are women mga ato pa ang ipasabot na nana sila sa opposite sex, lain na iyang gender na female na siya. May tabong mga same-sex marriage. Ano? Ikaw may nawagay same-sex marriage. Transgender women are women. Sa ito ba women na sila? Di opposite sex na. Kung magpasal sila sa going straight nga mga lalaki, na-transform na mga sila. Ano mga silang babae yun. Dili na opposite sex. Dili wala na kinahanglan ang kuan. Same-sex marriage. Same-sex marriage mga opposite sex naman na sila. Bakit ikaw may nawag ito? Lain may nawag ba? Pasar ka o mo demand ka kinana same-sex marriage nga. Kung anak ka nga transgender women are women. Hindi naman ka na sila. Same-sex kumangin. Hindi, opposite sex na okay. Na-transform na mga. Pero, ang atong istoryahan guys, kanang pag same-sex marriage, okay naman nga itan na, no? Kung anto lang magpakasal sa abogado, mayor, ano bang bitawag nag-civil ang mga kasal, okay na kayo na. O yun kay ko na magpakasal, same-sex marriage, pero anto lang sa civil, abogado, mayor, o sana ba yung mga itong sana bang ingon ba nga pwede makakasal ba? Pero ayaw lang ka na just pare kay na kabaminaw na nawat na muna sa Bible ko ay created ba na naman wala mo na gingon doon nga umingon mo nga magpakasal mo sa pare umingon sa mo dayon nga wala mo as long as wala tayo giyatakan nga tao okay ra na tinuod wala mo giyatakan nga tao ana istorya wala nayatakan nga tao ana kada kamuro may kasabot na pagpakasal mo pareha mo ang gender ana ya kung magpakasal mo do pare kung ano ba guys wala ito wala tuod mo giyatakan nga tao pero tabla ra di sagpa ng Ginoo guys naunaw ko nung yung mayo guys sagpa ng Ginoo kung ituog mo Ginoo di na buhaton ay ano mo pakasal ko tawag mas pare ang blessing mo wala mo na ang kaslon guys babae yun na og lalaki gina
Yung magpakasal mo. Rihara mo. Puros lalaki, puros babae. Na nakasuwat niya. Na, ang ngayon pagkakasyon ng babae ang lalaki. Kada siya, tugon man ay sa Ginoo. Sa pa inyong gisupak ang Ginoo. Sabla ka yung gisagpa ang Ginoo. And palag-palag ya, kasalami. Lahin din na niya. Kana, LGBT. Kung ilagay ng ipamunggos ng nana. Paingon ko ba nga, ay nalamog to, Ginoo. Ipamunggos yun na niya. Ipamunggos yun na, pwede na Castro, pero ato lang na kita. Bugado. Ano mo sa pagkila-sila sa mga pari eh. Sa mga tao. Dahil na gano'n na, ay nalamog to, Ginoo. Inyo nang ipuwersa gyud nga, ay nalamog to, Ginoo. Sa tablar maging sagpa ang Ginoo. Kasal mo ito, Ginoo, pari ang pagkasal. Okay ra, ito sibil. Bugado, legal magyapon na. Ano problema na? Wala man na problema. Nakasal magyapon mo. Kanila, dili, pare. Hindi minsan nga, magpakasal mo legal. Bugado, na pag-abot yung maghimo mo nanang kunyari lang kunohay na kasal mo, pare. Pero dili, pare, tinuod. Kapag inana ba? So, actual yung pare yun. Pare yun na pare. Kung mo kasal nyo, di bahay yun. Labaw kung ikulata yung Ginoo na. Ay nilang ito Ginoo. Nang pamugos. Moro to guys, ako ikashare ba guys ba? Pareha, parte ana ba?